amazing. So another day ngayon, may photography muna tayo ngayon. Siyempre, gamit naman ng Lego. So ano pang hinihintay natin? Napakainit. Let's start! Mga ka-amazing, so kung tinignan nyo, yan yung ano natin mismong pinipicturan or pipicturan. Ayan o. So, ayan o. Amazing. Nagustuhan nyo ba mga ka-amazing? Subscribe na! Amazing Just Life!